mitse Shilo haina som insilakle Dada I am the worry Ma'am Manu na chalas Ay janinde Lai kisi Asum na layim na layim pangam loicha Kaya yingamdani Dadanan nang kita magtawag ng loidaba Amat talay tibe Mahara na siya Wangaglan Tumin na pataras Ay adum layki Nang tawagan Ay nagkadahida layruning Nang nalay pangafamda Ay siya layki Pataro be Pataro Awaba faro Nasidagi din Nang yawaba pumaloy na kukchal Bem Nang ay pataro to na chala pa natro Karigi asugyan na nung siya lang ba na Aduga karigi ay walay na tadog to na chala ba Mga utida ko bem Nang nakagalam mo nung siya kasi Itan pa tamlam laga Nang natanda chala ba kayo Nang nabugyan pati bem